tigilan na muna siguro yung mga negative speculations na kung ano-ano, and wala namang violation na ginagawa yung local government unit Tabuy as Mariing itinanggi ng pamahalaang bayan ng Buhi ang kumakalat na post sa social media na umano'y itatayo ang sanitary landfill sa gilid ng Agapito E. de Lima National High School sa bayan ng Makaangay. Ayon kay Edwin Salvamante, Municipal Government Department Head 1, fake news o walang katotohanan ng naturang post mula sa isang Facebook page at nilinaw na ito ay isa pa lamang sa mga isinisuring proposal. So, nag-start po yan, syempre, nung na-pass yung batas, yung Republic Act 9003 or the Ecological Solid Waste Management Act, na kung saan po yung lahat ng mga local government units ay inuobliga ng batas na magkaroon ng sariling sanitary landfill para doon itapon or yun ang paglalagakan ng mga residual waste. Ipinaliwanag ni Salvamante na ang nasabing ideya ay bahagi ng pagsunod sa Republic Act 9003 o Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Gayunpaman, binigyang diin niyang kinakailangan pa itong pag-usapan at pag-aralan kasama ang iba't ibang sektor kabilang ang Department of Education o DepEd at iba pang kaugnay na ahensya bago makapaglabas ng pinal na desisyon. Dagdag pa ni Salvamante, nakipag-ugnayan na rin ang punong guro ng Agapito E. de Lima National High School sa LGU upang linawin ang issue. Lumalabas sa paunang pagsusuri ng paaralan na halos kalahati ng kanilang lupain ay matarik at delikadong lugar, kaya't hindi maaaring pagtayuan ng anumang gusali o istruktura lalo na ng landfill. Ang resulta ng kanilang pag-aaral ay opisyal ding isinumite sa lokal na pamahalaan. Nagpakandak ng site suitability or geological suitability assessment ang Agapito de Lima National High School. Lumabas po sa result ng DENR-MGB ng Mines and Geosciences Bureau na halos kalahati ng portion ng lote nila ay hindi pwedeng paglagyan ng mga building because delikado at nasa matarik na lugar. Or itinabi namin sa Agapito de Lima High School kasi mas nauna kaming nag-identify. Nagkataon lang na yung Agapito de Lima High School ay hindi allowed ng MGB na magkaroon ng malaking construction ng mga building. Giit ng LGU Buhi, wala pang pinal na lokasyon ng sanitary landfill project at mananatiling bukas ng konsultasyon sa publiko upang masiguro ang kaligtasan at kapakanan ng komunidad. Hinikayat din nila ang lahat na mag-ingat sa pagbabahagi ng impormasyong walang sapat na beripikasyon upang maiwasan ang pagkalat ng maling balita. Sinubukan ng CSN na kunan ng pahayagang pamunuan ng paaralan ngunit wala doon ang kanilang school principal. Dardy Lastrulio, CSN.